Hi guys, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayon hapon na po kasi dito kaya magandang hapon ang pagbati ko sa inyo. So, ang vlog ko ngayon ay about po to sa aming pag-uwi sa Pilipinas kasi sa totoo lang dapat ano lang kami dito bakasyon pero ang nangyari dahil lumabas yung uh, um, dahil lumabas yung corona kaya natagalan kami dito sa pagstay dito sa bahay ng aking biyanan So, ngayon, dumating na yung time na kami ay makaka-uwi na. Um, yun nga, grabe yung ano ngayon sa Pilipinas, no, yung patakaran nila. Kasi kahit kayo mag-asawa, paghiwalayin kayo ng hotel, hindi talaga pwedeng magkasama. Eh, kahit magkasama na kayo dito sa bahay. Ayun uh, yung patakaran nila. Nauna, talagang naiinis ako kasi bakit ganun? Okay lang naman na ano, di, di ba, di ba mag-hotel kami, walang problema 'yon. Ang ang ano lang, bakit paghiwalayin ng kwarto eh Ayan, double book ng room, double gastos din. Magkasama na kami dito sa bahay. Eh, yun nga, mayroon kaming kasamang maliit pa yung baby namin. So, wala kaming magawa dahil yun ang rule ng, yun ang bagong protokol sa Pilipinas. Pero medyo nakakaba din yung ano no, yung pag swab test kasi sigo, kasi mayroong ano mayroong akong kakilala na kakilala din niya na hindi naman siya hindi naman siya corona pero nang nagpa swab test siya baga inubo lang siya kumbaga ano natural flow lang yung sa kanya pero ang ginawa is ginawa daw siyang covid eh, hindi naman siya COVID. So, ngayon, siyempre, bayad siya sa ospital. Ganun. Tapos, noon, nagpa-check nagpa siya sa ibang doktor din. Pero, walang na-detect yung ibang doktor. Hindi siya COVID. Kaya, yun ang sinasabi niya na, yun nga, parang mahirap din sa atin sa Pilipinas, no? Kasi, kahit hindi ka COVID, ang mangyari, ginagawa ka daw ng COVID. Hindi ko alam kung totoo yun, ha? Nanarinig ko lang. Kaya, nag-alala din ako sa aking, ano, sa aking brother. Kasi, yun na, yung, uh, yung anak niya, nilagnat daw, ganyan. Kung bakit hindi mo dalhin sa ospital, ang sabi nila, yun, takot dahil baka gawing COVID. Bakit ganun? Laging sinasabi na ginagawang COVID, kunting disgrasya lang, ginagawang COVID. Narinig ko din yan dun sa aming probinsya. Yung na-disgrasya, uh, tapos pagdating sa ospital, ginawang COVID. Ano bang meron sa ano sa uh, sa bagay, swab magkakapera yung ano doon. Magkakapera sila bayad sa pasyente pero bakit ganon? Ba't ginagawang COVID? Kawawa naman yung mga walang pera. Kami nga dito, kahit sa Japan kami, hindi naman kami mayaman. Siyempre, ano pa rin kami sa ganyan. Yung pag mangyari na ganyan, no, kahit hindi COVID, kunting flu lang, gagawin kaming COVID, siyempre, masakit sa, masakit sa dibdib yun. Kaya siguro sa atin din sa Pilipinas, hindi nawawala ng COVID kasi yung iba takot nang magpa-check up dahil, dahil ano, yun nga, kunting flu, ginagawang COVID. Takot sila magpa-check up dahil baka gawing COVID. So sana naman, kung anong totoong result, yun ang ipapakita. Kaya yung iba din, kahit siguro nag, na, may lagnat tapos COVID na pala dahil hindi nagpapacheck kaya ayan kakalat na rin mas, lal, mas marami pang madalapuan ng sakit nila so yun ang hirap talaga sa atin sa Pilipinas no kaya sana naman pag uwi namin lagi naming dasal na sana lagi din kaming malayo sa sakit kahit saan naman nakakatakot pero mas mas ano pa rin dito sa Japan, kumbaga maluwag kasi sila, hindi sil, yung hindi talaga nakakulong lahat sa loob ng bahay, libreng lumabasin nga lang, doble dub, ingat. Ayun, ganun ang quarantine nila dito eh. Yung bawal ka lumabas sa sa ang lugar, kunyari dito ka sa Fukuoka, hindi ka pwedeng pumunta sa ibang lugar talaga. Pero yung iba parang ano pa din, pumupunta pa rin yung parang ano lang, <laughs> yun matigas ulo. <laughs> um, pero diyan sa Pilipinas mahirap talaga pag walang sa sasakyan, no? Wala kang mapuntahan. So siguro pagdating namin diyan, ayan tahimik muna ang buhay. Um, wala na kami siguro ng mga video na ano, yung labas-labas. Nasa loob na lang ng bahay siguro halos yung aming next na vlog. So, yon Okay na, nakapag na kami ng hotel. So, nagiging busy din kami sa pag-ready ng aming mga bagahe kasi nga, uuwi kami ng Pilipinas, yung uuwi ang naming bahay. As para lang din naglipat lang kami ng bahay. So, magiging busy talaga kami pagdating din doon. O so, ngayon din, kahit dito, super busy namin sa pag-ready ng aming mga gamit, padala, pina, uh, Pinadala na namin yung ibang gamit namin doon sa Pilipinas. Mga nakatatlong box na kami. Marami pa din kaming bagahe dito na hindi pa namin na uh, papackage. Um, tatlo naman kami siguro. Kayang-kaya naman yung bagahe siguro namin. Pero, yun nga guys. Kaya ako nag-vlog din ngayon. Kasi gusto kong sabihin sa inyo. Baka, baka lang ah. Baka hindi muna kami makapag-upload ng bagong video kasi nga mabibisi kami sa pag ano sa pag-uwi namin marami pa kaming sigurong as marami pa kaming ano s'yempre i-arrange na mga gamit kasi talagang yung titirhan namin as in walang wala pang mga gamit as in zero so yun magiging busy kaming lahat kaya <laughs> hindi ko muna tumatupag tong si YouTube mm So, yun guys, uh lately naging busy ako pero yun tuloy pa rin, push pa rin si YT. Pero yun, pahinga lang muna siguro, hindi ko sure kung mak baka makahirit pa din ako sa pag-upload ng video, sa pag pre-premiere pero yun nga hindi ako sure. Yun lang nag-nagsasabi lang ako dito na yun. uwi muna kami ng Pinas. Goodbye muna, Japan. Marami pa akong video dito na hindi ko pa na-edit. Video namin dito sa Japan, kaya baka pagdating sa Pilipinas, kahit na sa Pilipinas na kami, um yung mga upload naming video ay <laughs> mga nasa Japan pa kasi late na yung ano eh, yung ibang video namin. So, balik keep na muna namin yung video namin para pagdating sa Pilipinas, meron pa kami i-upload yun nga lang dito sa Japan yung mga video hindi hindi update ah uh, hindi yung bagong ano video kumbaga late upload na siya kasi kailangan din namin ng stock ng video kasi 'di ba pag sa Pilipinas mahirap na mahirap mag-isip ng content lalo na pag nasa loob ka lang ng bahay pero kahit nasa loob lang ng bahay nagsusulat na rin ako sa mga pwede kong gawin pero mas uunahin namin tong mga ano yung mga video na yung paglabas-labas namin dito sa Japan. So nilubos-lubos namin yung yung time na andito kami kaya lately din naging busy din ako kasi panay alis namin kung saan-saan yung mga bagay na dito lang namin magagawa yun ginawa namin so yun nga guys marami kaming bagahe ayan papakita ko yung picture yan yung mga bagahe namin. So, guys, uh, i-update ko na lang po kayo sa day ng aming pag-uwi. So, makikita nyo pa rin po yung aming pag-uwi. Papakita namin, continuation nitong video na to. Hanggang sa pagdating namin sa Pilipinas. Okay, see you na lang.